cellphone. Gila. Sorry. Dito ang side ko na. O, dito. Pero gabi wala na eh. Madalawang ano siguro. Parang may kumigalos. Ugat lang yun. Wala, naipin. Like mahina lang yung dalo yung electrolytes mo. Ito, manila ko lang. Kung mahina lang yung electrolytes mo. Pag ano pa, hiram mo lang sa location. Oo ba? Iga po ngayon. Relax lang. Pag pinisil ko kayo lang, ganun ko kayo ganda. Sige. Kabila. Isa pa. Last isa. Huwag mo mong tigasan ko. Para mag-gala. Relax mo. Relax lang po. Yes, sir. Ano mo tumutunog? Ano mo tumutunog na... Yung kita ko yung na-stroke yun. Saan ka? Ah, matagal na. Nagpa-therapy dati si Jackson. Hindi rin ano. Pero nakakalakad. Pagka-send ko nga dun sa anak niya. Pagka, Marami kong live.